makeup at home. Yeah, mga besh, at home. Kasi wala akong date. Dito lang ako sa bahay with the kids. Pahinga. So, I decided na, why not? Mag-makeup ako. Birthday ko naman. Yung intense. So, I will be sharing to you how I did my makeup look today. So, if you're interested, just keep on watching. So, let's start with the moisturizer. Siyempre, dapat moisturize muna after mong nag-wash ng face. So, I'm just wondering, anong eyeshadow ang bagay sa red lipstick? So, let's try kung babagay yung dark, smoky eyes. Parang fierce lang tayo. First time yun. So, follow with the primer. My favorite primer, yung QuickFX. Then, we will be using the Wet n Wild Photofocus foundation. So, I'm in the shade Bronze Beige. So, ayan. The good thing is, meron siyang applicator. So, lagay lang tayo dyan. Follow with the concealer. I will be using the Instant Age Rewind ng Maybelline. I'm using the medium shade. So, lagyan lang natin sa ating dark under eye. Magbe-bake tayo. Bake. Kasi oily skin. So, gagamitin natin yung powder na galing sa Miniso. Ayan. Matte Loose Setting Powder. So, Ivory. Ivory ang shade niya. Ito siya dito. Pag-bake, bake. Bake natin yung buong pagmumuha natin. So, habang nag-bake tayo ng pagmumukha natin, gagawin ko na yung kilay. So, gagamitin ko yung favorite ko, yung ating Honey and Good Eyebrow Kit in Sassy Brown from Pink Sugar. Dahil birthday ko, bet ko yung ating kilay. Actually, wala naman akong pupuntahan eh. Dito lang sa bahay. Gusto ko lang umulura habang nasa bahay. Siyempre, birthday ko, hindi.
nag-gift din sa akin. Hindi ko pa yun So, habang hinihintay ko mag-set yung glue dun sa false eyelashes, magko-contour na tayo. Then, ito. So, Pink Sugar HD Cheek Color in Morocco. Ayan. So, unahin natin yung ating nose line para hindi makalimutan. Yung pagkakalagay ko kanina. Using the Shawill Terracotta Blusher. Dahil intense na yung ating eye makeup. So, konti lang yung ating shimmer effect dyan. Napawisan na ako. Kasi actually mga besh, mainit eh. Wala lang, naisipan ko lang kasi mag-makeup ng ganyan. Full glam makeup. Birthday ko nga kasi. Ayan, konti lang. Then, sa ano na tayo? Sa highlight, I will be using the Beige Cosmetics Aura Glow in Splendid. For our lipstick, ayan, Colourpop, Goldie, Goldie. So this one is intense red din siya, super. Birthday celebrant. Wow! Did you hear that? Mia says, wow! And that's it. Hope you like this video, mga beshi. Then happy birthday to me! If you do, don't forget to give it a thumbs up. And sa mga hindi pa po nag-subscribe sa channel ko, please do subscribe on my channel and click the notification bell para you're always updated on my latest video.